napatunayan ng young farmer na si Denver Biang na wala sa edad ang pagpapatakbo ng isang agribusiness. Alamin dito sa ating episode kung paano niya nga ba ito nagagawa. Sa aming negosyo, ginagawa namin dito, nagpo-produce kami ng seedlings na pangbenta. Kung saan yung mga farmers, pumupunta sila dito, bumibili sila ng seedlings. Parang instead na yung farmers, sila yung mag-produce ng kanilang seedlings, ina-outsource na lang nila at kami yung nagpo-produce ng seedlings para sa pantanim nila. Yung inspirasyon ko kung bakit ko nasimulan to, nung una, na-observe ko din na may mga gumagawa ng seedling production malapit dito sa amin. At nakita ko na magandang business siya. Stable din siya, lalo na pag may customers. At kitang-kita na mas marami yung demand kaysa sa naipoproduce. Kaya magandang pasokin din yung seedling production. Na nung nasa lockdown din, napag-isipan ko na yun yung pwede kong simulan kasi maliit din naman yung space namin. Pwede akong makapagsimula ng seedling production dahil hindi required yung malawak na space. Ang naging unang assistance na na-receive ko sa government, sa Department of Agriculture, yung sa programang Young Farmers Challenge. Sumali ako doon, naging isa sa provincial awardee. Nabigyan ako ng 50,000 as pang startup capital. Ang unang pinaggastosan ko doon sa nabigay sa amin na awards, pinunta ko na siya sa mga materials. Isa dito yung GI pipe, yung hoops na gagamitin sa crop shelter. Tapos yung seedling tray, mga ibang agricultural supplies na gagamitin tulad ng compost. Yung sa naibigay sa amin na 50,000 na ginamit ko sa activity ng seedling production, yung naging sales ko doon, binalik ko kaagad sa negosyo. Parang inisip ko na magandang i-develop ko pa yung aking negosyo para yung sa production, madadagdagan yung naipoproduce na seedlings. Tulad ng negosyo ko na seedling production, kailangan talagang mahalin yung ginagawa. Pag mahal siya, kailangan mag-focus. At ang initial na kailangan i-value yung time. Saka kailangan nakaplano lahat yung activity. Ano ba yung kailangan gawin sa isang araw? Ano yung kailangan tapusin? At kung doon naman sa sales na part, kailangan mai-plan siya na para saan ba tong sales na to, sa budgeting na yun. At mas maganda talaga pag may sales, kung sa tingin ay, kung sa akin, alam ko na, kunyari may sales ako na 50,000 sa isang bintahan, kung yung 50,000 na yun, ay ibabalik ko kaagad doon at makakatulong siya para mas ma-increase ko pa yung produce from, kunyari sa ngayon, ang pinuproduce namin, 100,000. Kung i-invest ko ulit yung 50,000 na yun na sales, magdodoble yung production. Kaya sa akin, yun yung nagiging guide ko na habang may mas magandang plano o mapupuntahan yung sales, doon muna siya. Kaya sakripisyo, una, kailangan i-value ko yung time, mag-focus sa mga activities na kailangan gawin. Tapos yung kung sa sales naman, i-budget siya sa tama. Sa mga kapwa na gustong mag-engage sa agribis, pagtulad sa ganitong negosyo sa seedling production, kailangan una talaga mahal yung gagawin. Kasi kung mahal yung piniling negosyo, alam na isakripisyo yung time. Tapos hindi madaling panghinaan ng loob kung kunyari may problema. Sa akin, yung mga problems na na-encounter ko dito, hindi lahat ng workers mag-stay sila sa farm. Pag ganun yung nangyayaring problema, hindi ako panghihinaan, kundi pinili ko to. Ang isipin ko na lang, pag sa ganung sitwasyon, walang ibang makakatulong sa akin, kundi ako lamang. Kaya kinabukasan, basta alam kong kaya ko to. Dahil mahal ko nga yung pinili kong trabaho. Ganon din sa gustong mag-start ng ganitong negosyo. Kung may puso para sa ginagawa, talagang walang imposible.
Iyan ang napatunayan ni Denver. Next episode ay i-feature natin ang mga produkto at serbisyo na hatid ng Saymayat Farm. Abangan 'yan!